Good day, ladies and gentlemen. This is Sunny of Sunrise 75 channel. And in today's video, I'm going to share to you the computation of our budget for God Plan and Budget Adjustment for 2021 for SDO Marikina. So shout out, binabati ko ang lahat ng aking makasamahan na God Focal Persons. Siyempre, ang lahat din ng mga school heads at mga officers in charge sa iba't ibang mga eskwelahan natin sa buong Marikina. At syempre yung ating mga education leaders sa schools division ng Marikina. Ayan. So parang mula yata sa focal person supunta sa tawag nito sa mga school heads and officers in charge papunta sa ating mga division education leaders. Ayan. Why? Because they are very supportive in all our undertakings for gender and development. So what do we have this afternoon or this day? This day, I'm going to share to you itong ating budget. Ayan, budget for the adjustment of God Plan and Budget for 2021. So yung computation ng mga division-led activities para hindi po tayo mawala. And of course, in the end, at the end of this video, I'd like to, of course, remind everybody, especially sa ating mga focal persons, that this month of June is the LGBT Pride Month. So I'll also make another video for LGBT Pride Month advocacy. Ayan. So watch out for that at sana ma-share din po natin sa ating mga kasamahan para maging aware po sila. Karamihan po kasi ngayon, hindi nagaanong laging nagbabasa ng papel, no? So, video na lang yung ating pinapanood. Kaya sabayan natin yung pangailangan ng panahon na kahit nasaan ka, kapag connected ka sa internet, ay pwede kang makasagap ng information. So, kung yan ang trend, gawa tayo ng mga materials para ma-reach out natin yung ating makasamahan at yung mga tao na kailangan nating ma-reach out. Okay? So I'll share now to you itong aking screen para dito sa computation ng division-led activities at magkano po ang total. Ayan. So Schools Division Office Marikina City, ito yung ating division-led GAD activities for Adjusted God Plan and Budget 2021. Kailangan ko itong gawin kasi maraming nagtatanong sa akin. Ako encourage ko lang po kayo talaga. Parang meron na tayong 3 videos for this. Ang purpose ay para hindi sa lahat ng oras ay lagi tayong magmi-meeting dahil alam ko naman hindi tayo pwede ng synchronous lagi, no? Especially kapag ganitong panahon. Bawa Sunday, Saturday. So, kailangan may mga pamamaraan tayo para ma-reach out natin yung mga kasamahan. At yung ganitong mga videos, I'm mentioning about 3 videos na aking nagawa na para balikan po natin kung ano yung mga pwedeng ilagay doon sa ating mga adjusted God Plan and Budget. Yan, para may gabay po tayo. So, kung makikita nyo po doon sa mga videos na meron ako, aside from the general overview of DepEd Order 32, Series of 2017. Aside from that, yung pangalawa ay God Plan and Budget Adjustment for 2021. Nandun na po yung division-led activities in general. Pero itong activity or itong video na meron tayo ngayon ay nandito ang detalye. Yung isa ay general details yun. Itong video na to ay para sa detalye talaga ng ating division-led activities at yung total. Okay? Doon sa mga unang videos na aking ginawa, nandoon din yung mga monthly advocacies. So katulad nitong June, ano ba ang ating sinaselebrate dyan hanggang makarating ng December as we celebrate the International Human Rights Day. Okay? International Human Rights Month. Ayan. What else? And then yung mga gender issues and concerns na napapaloob sa DepEd Order 32, Series of 2017 para may basehan po tayo sa mga nilalagay natin sa God Plan and Budget. Why do we need to do this one? Ako nilalagay ko lang doon para maging gabay. Pero depende yan sa kung ano yung need ninyo sa eskwelahan. Doon kayo huhugot base sa
sex disaggregated data base dun sa mga reports ng iba't ibang mga eskwelahan natin. Doon tayo kukuha ngayon ng alin ba dito ang kailangan nating gawin kasi meron tayo ng ganitong case, meron tayo ng ganitong God issue, meron tayo ng ganitong God concern. And ang particular God mandate ay kailangan nating gawin dahil present ito sa ating school. Need natin ito. So sa bahaging ito, depende na po yan sa inyo. Pwede nyo pong i-include yan sa inyong mga God plan and budget adjusted for 2021. Ayan, so ano po ang detalye ng ating division-led activities for 2021? So I'll go to this part. As you can see, the first column here is about the activity, and then second part is the computation. The third part is the total. And then itong fourth column is about share of school and the division office per activity. Ayan. So number 1, development of God code and capacity building of focal persons. In general, before umabot yan ng mga 750,000 plus, pero tayo nakiusap sa Philippine Normal University at pinayagan tayong umabot na lang yan ng 350,000 pesos. Yan yung total na paghahatian natin. Kaya when I put my computation there, 350,000 divided by 34, including the division office at saka yung ating mga eskwelahan sa elementary and high school, then we have 10,294.12. So that is the share now of each school and the division office. Tanong, sir, may gusto kaming ilagay na 2 or 3 na participants para doon sa ating God code development at saka sa ating certificate program with the PNU. Ibig sabihin, 3 beses kaming maglalaan yung 10,294.12. Sagot, hindi po. Ang budget natin dito ay per school, hindi per person. No? So, per school, hindi per person. So, magkano per school or per school, kasama na kami doon sa division office. Ang share po ay 10,294.12. Whether 2 or 3 ang inyong participants or 4 yan. Ang mahalaga lang po sa number of participants na ibibigay ninyo ay makakatapos po ng certificate program. Yung mga medyo alanganin na hindi makakatapos, hindi po natin ini-encourage yun kasi magkakaroon din yun ng effect doon sa program ng Philippine Normal University as to the number or percentage of those who completed the certificate program. So, that's the reason why I'd like to reiterate yung makakatapos lang. Yung makakatapos lang. No? So, ayan. Mahalaga po yun. Mahalaga po yun. Now, let's proceed to number 2. That's the establishment of division speakers pool. So, aside from the capacity program or training program that we have with Philippine Normal University at sa dinami-dami ng mga topics no, na updated, including mga topics na about gender issues in times of pandemic. Meron tayo ng mga ganon sa iba't ibang audience. So nakakatuwa, mag-uumpisa tayong mag-master ng at least one topic. At least one topic. Kasi kung can you imagine kung bawat isa sa atin ay mag-master ng isang topic, meron tayong 34, kung hindi mag-doble, mag-triple sa isang topic. We have 34 topics na pwede nating i-share sa mga eskwelahan kung sakaling may mga trainings. At para hindi lang po ako ang magiging speaker, kundi tayo who were capacitated by the Philippine Normal University. Kung iisa lang ang mag-commit, paano kung ang isang eskwelahan ay meron ng 2 later on as speakers coming from the members of the God Focal Point System or the GFPS. So, dadami tayo. And because of that, mararamdaman ang ating presence, mararamdaman yung ating advocacy, mararamdaman yung ating presence sa Schools Division ng Marikina. Malay nyo yung iba sa inyo dyan ay may invite din sa ibang divisions. But of course, our priority is our Division of Marikina. So, as you can see, may 2 sessions tayo dyan.
Ang una dyan ay more on inputs para doon sa ating uh, how do we handle our participants, and then sa communication skills natin, siguro sa mga gestures, sa mga eye contact, and more. So we have 2 sessions at ang total natin dyan, ayan, ay 11,000. Hindi ko pala nailagay ito dito. Ayan. That's 11,400 divided by 34. So ang share natin dyan ay 335.30 pesos. Ha? 335.30 pesos ang share natin sa dalawang sessions per school. Now, let's proceed to number 3. Recognition of focal persons, past and present. Alam niyo, sa totoo lang, hindi madali maging God focal person. At dapat lang na ating i-recognize yung ating mga focal persons dahil grabe ang efforts din na ini-exert nila. Paggawa pa lang ng God plan and budget, ang pag-canvas pa lang ng kailangang bilhin, ang pag-implement ng mga activities na meron tayo, ang pag-document niyan, ang pag-evaluate ng ating buong God plan and budget implementation for that particular year, ang pag-comply sa kung anong nire-require ng COA. So lahat ng 'yon. Kaya nararapat lamang na ating recognize yung ating mga focal persons, past and present, no? And because of that, we decided to have plaque. And sana meron ng t-shirt yung ating mga focal persons. So, it's a way of thanking them for their services, no? We have to be appreciative. So that's 144,500 divided by 34. So ang bawat isa sa atin ay meron ng share na 4,200 pesos. For number 3, for the recognition of focal persons, past and present. Now, let's proceed to number 5, the God Focal Point System Advocacy t-shirt. So, naglagay tayo dyan, depende po sa inyo kasi may print po yan. At ang mahalaga dyan ay hindi lang po yung t-shirt o kaya logo. Ang mahalaga po dyan ay yung advocacy, yung message na dapat printed po sa ating t-shirt. At pagdating po sa message, kung pwede po makita po muna natin bago tayo magpa-print sa ating t-shirt to make sure na this is really advocating something as part of mga God issues yan, mga God concerns, makikita doon sa ating t-shirt printed. Aside from kung may logo man tayo, yung message as part of our God advocacy t-shirt. Para kung sino man ang makakita ng t-shirt na yon at mabasa yung message na yon, it's a way of advocating a particular gender and development message. So, schools may have for God focal point system kapag kaya ng budget ninyo. Now, let's proceed to number 5, the gender-responsive trainings for youth leaders and advisors. Ayan. Alam natin na meron tayong mga leaders, no, in the elementary and high school, na yung mga ini-elect nating mga opisyales ng mga kabataan, ng mga learners natin. So ngayon pa lang, i-train na natin sila para maging kabalikat natin, maging kapartner natin sa advocacy natin sa gender and development. So we've decided to have 2 sessions kasi one session is for the learners, sa ating mga youth leaders, no? Mga young leaders. And yung isang session naman ay para sa ating mga advisors. So we have 2 sessions. Siyempre magkaiba ang level of understanding and then yung approach din natin dun sa dalawa, no? So, ang total niyan ay 11,500. Ayan. So, divided by 34, that's 338.24 pesos. So, sa kabuuan, meron tayo ang grand total share of each school and the division office is 15,167.66. Yan po ang ating share sa division-led activities. Pero yan sa t-shirt ninyo, depende sa kung ilan ang inyong members. In general, mga 10 and more ang members ng inyong God Focal Point System. So, just to summarize, number 1,
yung ating development of God code and capacity building of focal persons amounting to 350,000. Ang share ay 10,294.12 per school, hindi po per person. Ha? And then number 2, establishment of division speakers pool. That's 11,400 divided by 34. That's 335.30 ang share ng bawat eskwelahan. Number 3, recognition of vocal persons past and present. That's amounting to 144,500 divided by 34. That's 4,200 pesos ang share ng bawat school. Ang mahal po kasi dyan yung plaque, no? O ngayon pa lang naman tayo nagkaroon ng ganito. Number 4, God Focal Point System Advocacy T-shirt. So depende, magkano ba yan? 400 yung magandang klase naman ng T-shirt. And then you may work on letting your God Focal Point System have those T-shirts, no? And then for number 5, gender-responsive trainings for youth leaders and advisors. 2 sessions yan. That's amounting to 11,500 divided by 34. That's 338 pesos, 338.24 pesos. So once again, the grand total share of each school and the division office is amounting to 15,167.66 doon sa mga activities na meron tayo. Okay? So, in the end, ang gusto kong banggitin sa inyo ay tingnan nyo po yung 3 videos na yun, ano? Para at least yung una, meron akong ginawa dyan sa DepEd Order 32 series of 2017. Yung overview, no? Yung general information about DepEd Order 32 series of 2017. And then yung pangalawa, yung division-led activities. And then ano yung mga monthly advocacies na pwede tayong maglagay ng activities doon. And yung God issues and concerns na pwede nating lagyan ng gawa ng project. And then itong pangatlo ay ang detalye mismo ng ating division-led activities. So, once again, this month of June is Lesbian, Gay, Bisexual, and Transgender Month. Actually, LGBTQ plus pa yan, ano? Hopefully, we continue to advocate for generation equality. Ayan. Mukhang narinig nyo na yung mga bagong terminologies, ano? Yung generation equality, not just gender equality. Because at the end of everything, dapat hindi na pinag-uusapan sana yung gender. Later on, ang pinag-uusapan ay pagbigay ng pagkakataon sa lahat ng tao, regardless of gender supposedly. Dahil ang tao bilang tao may karapatan at dapat ibigay yun sa kanya, dapat nai-enjoy niya yon at dapat iginagalang, no, ang isang tao sa pamagitan ng pagbigay ng mga karapatan na yun upang ma-develop niya ang sarili niya, makapag-contribute sa family at sa kabuuan sa ating bansa. Maraming salamat, and that's it for now. This is Sunny for Sunrise 75 Channel. Bye for now.